capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna.
Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya." Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang,
Hindi pa huli ang lahat at walang pagsisisi sa dulo. We always stick to you. Yes, welcome to the family. This is your DJ Mom Ning here again, yeah? And this is your Pamilyang Kapampangan here at 99.9 FM Radyo Guagua. Tulong-tulong po tayo! Yes, magandang hapon po, maya pagat panapon po ken buong kabalenang Guagua. Makulimlim o gat panapon ke kayungan po ken. Yes, and sa ating mga karatig bayan, po, maya pagat panapon karing kay katamong listeners, watchers there in Sasmuan. Hello, maya agat panapon ke kayo ken. And of course, sa ating mga karatig bayan din, bayan ng Lubao, Florida Blanca, Santa Rita, Porac, Bacolor, San Fernando, Masantol, Minalin, Santo Tomas, saan pa ba? San Simon, no? Santa Ana, Macabebe, nanula pa rin kaya katamong Balen, Keti, Pampanga, Arayat, Nepo, buong lalawigang Kapampangan. Welcome to Pamilyang Kapampangan. And of course, the city of Mabalacat and the city of Angeles. Den pong kaya katamong talapakirandam ken, den hanggang drivers, den hanggang guards, ne po, keng Clark City. Hello! Magandang hapon sa inyo dyan. Siyempre, hindi ko kakalimutan si Architect Lou Romuar, yan. Taga dyan siya sa Clark City. And sa ating mga karating lalawigan, no? Sa lalawigang Bataan, yan. Marami po tayong tagapakinig, especially in Hermosa, no? Saan pa ba yung ating mga ano dyan, yung banda rito? Layak yata yun. Hello! Mayap agat panapon kaya kayo ken. And sa probinsyang Zambales, yan, Zambales, Tarlac, Pangasinan, the whole region 3. Hello! Good afternoon to all of you. Of course, sa ating buong bansa, no? Magandang hapon, magandang araw sa inyong lahat, mga kababayan ko. Wow, Ate Meliet Aborda is watching and she's there in Iloilo City. Hello, Ate Meliet. Thank you for watching there. Sa ating mga kababayan sa abroad, sa United Arab Emirates, especially in Dubai, yung ating mga kababayan dyan, yung anak ni Ma'am Susan Ginto Serrano, mas uunahin ko pang batiin. Sina Noe and Mark, and happy 4th month sa bembe nila kay Caleb Liam. Hello! Good afternoon to all of you there in United Arab Emirates, especially in Dubai. And sa ating mga kababayan sa Amerika, the United States of America, isang magandang gabi. Maya pabengi po kay kayo ken sa Raleigh, sa Manulid. And ding hanggang kay katamong kababayan, Kabalen, Ken, King America, maya abengi po kay kayungan. Yung ating mga kababayan din, listeners, watchers in Canada, in Israel, saan pa ba sa ibang sulok ng mundo? Sa Italia! Yeah, in Italy, si Kuya Nilo Manakop, taga Italia siya. Maya pagat panapon keka Kuyang Nilo.
And to our friends there in Iraq, saan pa ba? In Sudan, in Pakistan, and in the whole world. A good day to all of you there. And of course, ang ating nanungaus kanine ken Kapampangan, no? Pamuntok na ning balentamo, the Honorable Anthony Tonton Tuanyo, ang ating pong mayor. Maya pagat panapon po kay kayo, Mayor Tuanyo. Welcome po to Pamilyang Kapampangan. Sa ating Vice Mayor, the Honorable Jun Lim, together with the newly elected, seated as the Sangguniang Bayan members of Guagua. A good day to all of you. Sa ating mga municipal officials, of course, ang Kuya ng Bayan, Kuya Jun Panganiban, with his beautiful principal wife, no? Madam Shena Panganiban, isang magandang hapon po sa inyo. Yeah, may we love each other. May we love more each other, no? Each day, correct. Tama po yung ating kanta. And good afternoon also to my kumpare, Aldwin Malyari and his family. Mayap, pagat panapon kaya ka kumpare ko. At sa ating mga technicians dito, maraming salamat sa mga nag-a-assist sa atin dito sa studio, no? Sino pa bang ating babatiin? Of course, the ex-mayor Dante D. Torres. Kamusta po, Mayor? Welcome to being a private citizen again. Yan, to be a public again. And of course, sa aking principal, Eloisa. Yan, Madam Eloisa C. Luzong. Hello, Maya pagat panapon po, Madam Principal. And Madam Jesus Agustin and Israelita Baluyot. Maya pagat panapon po, kay kayungan. Yes, yung ating tagapakinig, merong isang napakalaking ang tawag dito, grocery mall dito sa Santo Cristo. At natanong ko kahapon yung kanyang pangalan. It's Nico Dihamco. Hello, Nico Dihamco. If you are listening there together with lahat ng mga merchandisers natin dyan and yung mga nasa cashiers natin. Hello. Maraming salamat sa pagtangkilik ninyo sa Radio Guagua 99.9 FM. Mabuhay kayo dyan. Of course, to our avid listener watcher, kay Ludwig Sunglao and Ma'am Beth Sunglao, Maya pagat panapon po kaya kayo, sabi ni Ludwig. Hello, Ma'am Ning, pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua, 99.9 FM. Love you, Radyo Guagua, yan, with lots of hearts and kisses. Pa-play po song, Ma'am Ning, Jessie Zoom, ano ba yan? Thank you po, I love you, yan, Radyo Guagua 99.9 FM. Alright, so Sir Kenneth, our technician, Jessie Zoom daw, sabi ni Ludwig. Alright, and then, si Ma'am Susan Ginto Serrano, hi to our beautiful Ma'am DJ Ning. Rainy afternoon po. Wow, it's raining there in Pulong Masle. Hello, good afternoon po sa inyo. And kay Kenneth Scotty Vargas, mayap awog to po, sabi niya. Mayap gat panapon mo naman keka Scotty, no? Kenneth Scotty Vargas. And happy 4th month. Wow, 4 months na pala Bembe Caleb. Yan, we love you, Bembe Caleb. Ma'am Susan, ika na kayang muntakin. Kagaling ng magkaing Ma'am Susan. Sabi niya, my dear viewers and listeners, Pamilyang Kapampangan is on the air now. Just stay tuned to our favorite Radyo Guagua 99.9 FM. Stay safe po. Kagaling ng mag-DJ in chat, Ma'am Susan. So, hello again to Ate Melit Abordo. Nandun siya sa Iloilo. And then, sabi pa ni Ma'am Susan, Ma'am DJ Ning, pabati po sa pamangkin namin.
our congratulations to Sherry Serrano, graduate. Wow, summa cum laude, BS Nursing and pass nursing board. Wow. Just recently, we love you, Sherry, Uncle Nolly, Tita Susan, Ate Joyce, Kuya Mark, and Liam Caleb. Yan, no? So, congratulations again to Sherry Serrano, a graduate of summa cum laude BS Nursing, and likewise, she passed the nursing board exam. Wow, that is from Ma'am Susan Ginto Serrano. Congratulations sa iyo. si Ma'am Lu nag-chat sa akin. Alright, sabi ni, yan, ano pa ba to? Wow, Ma'am Betsong Lau is watching. And ang aking pinsan there in Canada, Kuya Ogie. Yan, Kuya Ogie Gaviola Marukot is watching. Thanks, Kuya. Pakishare po natin, ang ating program sa ating mga kamag-anak, sa ating mga friends, no? Sa lahat. Alright? Especially there in abroad. Why? Wow, watching from Saskatoon City, Canada. Yeah. Always take care. Yan. Thank you, Kuya Ogie. Stay safe always and God bless you always, Koyang. Wow, King Canada. Canada po yan, ma'am. Yes, Ma'am Susan, taga-Canada Kuya Ogie Gaviola Marukot. Yan. Hello, Kuya. I'm so very happy that you are watching today. No? Kamusta kayo, Ken, Koyang? Sana, pakishare mo rin kaya katang pinsan, Ken. Karang pinsan tao yan di Kuya Rene Ken in kaya katang program pang kanita anjang ken mong radio mi papang musta tamo. Alright, and now let's listen to a very beautiful music, no? Umpisahan natin ang ating musika sa eto yung kanta ni Isa Sigera. Sabi niya, I see you, Lord. Yeah, and I see the Lord to each and every one of us. Uy, si Ma'am Lu muna, nag-chat siya sa akin. On and off signal ko, Dok. Makaradyo ko, mag-message ko, Dok. So, yeah, Mayor Torres. Yan, Dok. Anong tawag dito? Ano ba? Ay, sorry, my God. Tonton Torres. Ay, Diyos ko. I'm sorry po. Honorable Anthony Tonton Torres. Mesane ko po kitang metong sorry. Dakal pong sorry, my God. Dakal pong sorry kitang sinabi ko na din. Thanks, Ma'am Lu, yung kinorek mo ako. I stand to be corrected. Mayor Torres. I'm sorry po. Yan. Diyos ko, na akong Mayor Torres kanini. Sorry. Ne po. Mesane ko po kitang katamong metong Sangguniang Bayan, ne po, yung lagyo na ito, and Honorable Mayor Tonton Torres. Siya po imbayong Mayor tamo ngeni, megumpisaya po niyan July 1. So welcome po. Welcome sa pamilyang Kapampangan. Ne po, metong tamo pong pamilya keti goa-goa. So, let's start the music by Isa Sigera. Nebo, I see you, Lord. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng coronavirus disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP,
at nang Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay,
Buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand?
Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya." Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos. Ulit! My goodness, meron pong pumupokpok dito sa aming katabi rito at I just don't know kung dinig na dinig po sa inyo. Sorry po sa abala. Ano ba yan? Alright, so coming from Ma'am Susan Ginto Serrano, sabi niya, pagbati po niya kay kalakas siya din ing radyo. Kakalaskas siya din ing radyo ka, no? Bakit kaya kakalaskas siya ing radyo? My goodness, ano ba yan? So, sabi po ni Ma'am Susan Ginto Serrano, hello po Mayor Tonton Torres, God bless you po. Yan, so alright, Nanong Meliar kanini. Sana makirandam niya Jay. Jay, kakalaskas siya din kaning radyo ni Nanuya kaya anak. Naka-tune in kaya si Jay nito kasi nasa Florida Blanca si Jay at pagawa niya po itang kayang sakin. Yeah. Alright, so patuloy po tayo. To be strong and to lean on. May we learn to love each other. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili.
at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Tayo kahit papaano, pagpasensyahan na lang po yung naririnig nating pagpokpok at medyo nakaka sa ating mga tenga. Sorry po ating mga listeners and watchers. Sorry po sa nangyayari dito sa ating studio ne po. Okay. So ano ba yung dapat nating ihanda ngayon tag-ulan? Alright. So, ngayon po, aking ibibigay yung ating telephone number dito dahil po sa kapag tag-ulan ay maraming nangyayaring hindi natin inaasahan. Kaya nga, disaster months ang dating ng July, August, no? Disaster months yan. Ito po yung ating landline na kung saan ay kung pwede po ninyong kontakin kapag may nangyari or may nasaksihan po kayong hindi maganda sa inyong kapaligiran. Ito po ang inyong i-dial, po 404-0102 yan. 045 kung nasa labas tayo ng Guagua, no? 045-404-0102. Yan po ang ating landline dito sa munisipyo. Nakita mo na ba yung message ni Ma'am Lu? Hindi. Lobat yung ating phone. Okay, anyway, thanks Ma'am Lu sa pagpanood mo at pagpakinig mo ng iyong radyo dyan, no? Nakita ko siya, naka-sign in kanina, Luda Dural. Yan, Franz Luis Riable is watching. Po, thank you so much kahit po medyo may hassle ng konti rito. Po, dakal-dakal pong salamat kaya kayong pamagpatnubay keng Radyo Guagua. Yan, tulong-tulong po tayo. Okay? So, ano ba yung mga dapat gawin kapag tag-ulan? Yan, no? Alright. Yan po ang ating katanungan ngayon. At bilang isang ama or ina ng tahanan, ano bang dapat mong gawin na preparation para sa tag-ulan? At umuulan na nga ng baka magtuloy-tuloy ito ng siyam-siyam, no? Kasi wag naman sana, no? Knock on wood. Kasi meron tayong 2 bagyo dun sa labas ng Pilipinas at inihigop yung ating westerly winds, no? Okay, so mag-ingat po tayong lahat at manalangin na sana ay hindi gaanong malaki ang epekto sa atin ng westerly winds na yan. And ingat din po tayo dahil meron din pong COVID, no? Meron pang COVID at sa Manila ay tumataas ang kanilang cases doon. So, dito sana sa atin ay huwag tayong medyo matigas ang ulo, no? Sumunod pa rin po tayo sa mga protocols. Okay? Always wear your face mask. Always bring your personal hygiene na alcohol, po, para lagi po tayong nag-aalcohol ng kamay. Para po kapag hinawakan natin ang ating mukha ay disinfected na po yung ating kamay yan. Ugaliin po natin yan. Tsaka yung ating mga face mask, wag po nating aalisin yan. Alright? Kapag po tayo nasa labas ng bahay. At kung halimbawa, meron kang sipon, meron kang ordinary sipon, ordinaryong ubod sa bahay, mag-face mask ka para yung mga kasamahan sa bahay ay hindi mahawa sa iyo. Okay? So, ano na po yan? Automatic na po yan.
na anong sabi ng Ma'am Susan? Yaku Ma'am Lu, makaradyo na ako, maka-FB ko pa. No, ka rin ko pa. Thank you so much. Kaluguranda kayo. Kaluguranda kayo. Ikayong aduang Ma'am Susan, Ma'am Lu. Maka-FB na lang, maka-radio la pa. So, dakal-dakal pong salamat. Alright. So, yan. Ang dark clouds, ang ulan ay sumisimbolo ng problema, napakalaking problema sa bahay. Paano ba nating paghandain yan, no? Both physically and spiritually, okay? So, ang unang didiscuss natin ay yung physically. Paano ba natin paghandain ang tag-ulan ngayon, mga magulang, yan, mga magulang dyan. Kasi tayo ang pinagmumulan ng grasya ng bahay. Okay. So, preparation for rainy season. Yan. Ma'am Susan, nanula rin preparation yung gagawan, Ken. Ken Baleyo. Yaku, Ken kakasali kung what do you call this? Canned goods. Ready na kami. ready na kami sa baha dito sa Guagua. Dakal salamat kang Honorable Lito Lapid kaya po kanitang proyekto keng Feeder Road yan. Okay? Mitatas siya po ing dalan keti Guagua yan. May kaka-improvement tamo po keti Guagua pero tandanan tamo po tamo pwedeng eliminate totally ing flooding keni Guagua ne po eta na yaw san Guagua nung eta mulumbog. So, manibat pa po kanita niyang menu ng panahon. Talaga pong ing Guagua, albugin niya. Ini pong kening kabalenan tamo. Ulim pong, this is the, no karila po, dadaong, dadaong, deng miyaliwang business people. Deng in chick, deng nino-nino. Kenila po dadaong, deng traders, po. So, talagang ing Guagua, Balamo Port area, yan naman na, miyalbugan, po. Lata po nga karapat kanita kailangan iniping sabihan ko isong sanay keng albug keti kabalenan talagang taga keti may bayit keti bayit Guagua isong mubaling ingalbug keti Guagua. Okay? Pero dakal salamat ka rin kaya katamong politicians deng mamuntok na ning balen tamo at mga upgrade la po rin kaya katamong dalan keti Guagua. So, dakal salamat po. Okay, so before we proceed, let's listen to this beautiful song of Simon Garfunkel, Sound of Silence. Yan, enjoy listening po. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak.
Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcast
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna.
Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan." Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang,
Hindi pa huli ang lahat at walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang Yes, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Yan, still, here is your DJ, Ma'am Ning. Okay. So, nagbigay po ng opinion si Ma'am Susan Ginto Serrano. Sabi po niya, atin mang datang dalumdum King Bie tamo, kailangan tanggapan at makaadya tamo. Yes, that's correct. Yun ako po ing pamangan. Yan, wapin naman itamong inda, obligasyon tamo yan Potang mamalengki tamo or mag-grocery, andyang tsapilan mong piraso. Tipon-tipunan tayo ang gaking dakaling kaya katamong canned goods or nanumaning pwede tamong imbak karing kaya katang cabinet or kaya katamong ref, baka nita po tang datang ining kauran na ini. Tamo mga taranta. So, stuining sabi ng Ma'am Susan, yun ako po ing pamangan, panayusan ing ating dapat ayusan, para tamo mga alingas-ngasan po tang kararasan. Bisa tamo pot ali, datang ing kauran, kaya piyadyan ya. Yes, dapat yung piyadyan ing kauran talaga. Ing dalumdum ning bie, tamo rin aywasan ng gawan. Arapan na naman ita, kaya mo tamo padalos-dalos niya. Misip banayad at ing yawus king babo. Nakatamo paboren kasi ing minunang linugod kay katamo. At syempre kumilos sigurado na katang sopan kasi sosopan tamo sarili tamo. At para king pamilya tamo, ala nang manyaman king bien nung ing balang miyembro ning pamilya mikakalugod at mipapagmalasakit. Datang man ing dalumdum, alang problema at isipan mo lagi ing di ka nag-iisa. Yan. Tama po, no? Alright, so sinagot na katamo pong Ma'am Susan both physically and spiritually. Sasabihan na po, talagang piyadyan. Ingkawuran balo tamo nung kapilan niya datang. So, dapat piyadyan yan talaga. Karetang panahon na alang uran, panahon na manawa, kailangan maglelelele tanang magsadya tamo, mag-save tamo para king daratang akawuran, daratang dalumdum naning biyata mo. Okay? So, tutuya po ita. Mig-chat na ako opinion, Doc. Nung ka rin ka mag-chat, ma'am. Ma'am, kanina ka mag-chat, kaya ka na akong kay. Kaya kiting chat mo keng
kasi low batching chat tamo. Low batching phone takit. De buklat-buklat ding mga hayop Kenny. Okay? So i-chat mo na ako mo Ma'am Lubang Kanita Asher te King Radio in kay kang yan. FB Doc Chuyan. Ano ka rin yan? Tayo, palulub ka na ako. Palulub kayo ni Ma'am Lo. Sagoli, panayan tayong mag-reflect. Ne? Tutuya po ita. So, yun na tamo ing pamangan. Bangkanita po, andyang ing gobyerno, malate yaking kayang pamamyeng relief. Ne po. So, inipining sasabyan ng kaya Sasabyan na ning metong presidente. Ne? John F. Kennedy. Do not ask what your country can do for you, but ask yourself, no? Ask what you can do for your country. Nanong nga gawa mo para king kekang balen. Kamangutang nanong, mayor, nanong pamye mo kaya kami. Makanita. Ing masanting ako tang, mayor, nanong arapat ko, nanong asawp ko para king kekatamong balen. Alright? Ano yung itang oras na ning mga dilubyo take tigwagwa karin tao karin alam pamangan kembale kaita ne. So it is a reminder to each and every one of us. Antimongen uran-uram na ne sana dengang ganginda may katipon lang jampilan mong sardinas ken kimbale anjang nanularetang sardinas sa mga nyaman ne. Tipon-tipunan nyo no po. Aliway tang mamasa tamo king kaya katang gobyerno po. Tang kay, denanda katamo itang denanda katamo, mamili tapa nung naning dapat dang ibe kaya katamo ne. Antimore nga kakit ko keng FB. Magreklamo lang karing sardinas sa pamyeda. Eta sana makanita huling ita mo ing didenanda. So, dapat pasalamat tamo huling mo na manapulot ting metong sardinas kendalan. O yan na, yalala ko tuloy detang ayudang pamyedan. Paano tutulig siyan ding ni Senator Cayetano kareng kayang pangako karen taon tana mesan pangakong napapako. Talagang deng aliwang politiko ng karakala pangako kareng taong balen potang kay kaluklok da naman nagawa ne. Deng tao no me kay no me dalaking makanya na pangakong napapako no. So tayo mismo ang magdala na solusyon sa problema, di ba? At ang tag-ulan ay ingkawuran talagang piyadyan yes. Totoo yan isasabihan ng Ma'am Susan. Piyadyan niya ingkawuran. Bisa katali, ne? Datang niya ingkawuran kaya katamo. Okay? So, yan. Una tamo yung pamangan. Kaya ba't ayusan yung dapat ayusan, nana? Nano yung ayusan, dapat ayusan, ne? Hanapin, nano nga kanina, check your sewage and drainage system. O yan. Den kaya katamong dalanan kanal. Wow! My goodness, ne? So, metong tamo mo pong pamilya, metong tamo pong kabalenan guagawa ne luguran tayo po yung balenta mo eta na po panayan nung nino po ing manutos or nung nino po ing paobra nung agyu tamo pong obran nung agyu tamong obran tamo po linisan tala po rin kaya katamong drainage. My goodness. Nang kaya po ng kasakit naman niya dita talaga kini keng radyo ne. Manimbangan ka. My goodness. So, i-check tala po rin dalanan na ning kaya katamong danum ne po. Nung malinis la. Bangkanita po magbara ing dalanan na tuloy-tuloy ketang maragula antimo ing ilog muntaking ilog ing danum ne king balen. Okay? So
Kayang tala po rin, i-check tala po, tana po manayang nanu pa maning ating manutos or what, ne? Itana mismo, lawen tala, nung agyuta mo muring gawan, itana mismo yung gawa, ne? Tana manasa nung kani-kanino po. Okay? Nano po, yung gawan tamo, antini, check your gutter and downspouts, ana, ne? Then pong gutter na ning baleta mo, lawen tala po, tas sapak no pong bulong din, sapak na lang nung nanon dinatken, eh. Pota po, makabaray ang potang kay biglayang mamakbungin kay kang gutter, eme yakit. Salamat alayang gutter yung bale, kuning malwalas siya po itang gabon niya. Okay. So, check tala po, rening baging areni. Sabi nating Ma'am Susan, ayusan ing dapat ayusan. Nano pang i-check tamo? Ne? I-check me ing kay kang bubungan. Yan. Check mo yung bubungan mo. Alaya bang busbos? Salang nanok yan, eh. Pota ka, bira-bira. Datanging malakas sayangin. Sulapo na yung kekang bale. Ako pinsinapak yung hollow blocks yung balemin, eh. Pampabayat kayong bubong. Kasi masyado yung matas itang balemi at uling nga laki ang siping bale. Private property kay po kasi, din kapatad ko, lamenok na ang king gabon ng tatang ko ka rin. Ako mo pong tinok nang. So, ala ko pong siping bale, alang papanpan king kanakong bale. So, kailangan po talaga itang kanakong bubungan atin yang pabayat. So, check your roofing, ne? Pota po kabira-bira susula po na iangat na nepo pala ng bagyo yung kaya katamong bubungan, eh. O kaya tulo-tulo mobile no kar mo sa luren ng danong manibatang kay bubong. Yan, obra na po ning metong tatang yan, eh po. Yung mga tatay natin dyan, check natin yung ating mga bubungan, no? Baka may tumutulo dyan at tapos natutulog kayo, matutod kayong manyaman, potang kay mitulwanan kayong may storbing kaya kayong manyaman na tudtod, ne? Okay, so check your roofing. Nano pa? Check and trim the trees. Yan. Lawen-tala po rin kaya katamong tanaman. Ayalala kaya tuloy mamlo. Ayalala ko rin kawayan mong keng siping mong balen na makakay kang balen, eh, tsaka kitang kontador mo. So, panawagan po sa ating Barangay Council ng San Agustin, eh, po, pakisuyo tamo po yung problema ngayon, eh. Makaperwisyo la po retang kawayan ketang siping ng baleng Ma'am Luda Duralken. Andyang nukar naman pong batas. Ako po yung siping kong bale. Atin nga na pututang kay inine nang makanya. Sige, anong problema ako nung maka-istorbo ya kaya kayo lakoyo ako makanya. Deta pong tanaman ko kay ngarap. Ala pong problema ka na ako ito. Ako po mamerwis yung siping kong bale. Nung burida pong ilako da po. So, then naman po siping kong bale, reta mong karapat dapat tayo ilako, reng lalakoda. At diyan pong detang kalakong bungang tanaman. Kaya bela naman po ka rin, bisa lang mangwa, kumala po. Okay. So, deta pong problema ng mamlo ka rin. Pakisuyo po, kaya katamong Barangay Council keng San Agustin, eh, calling your attention. Na pakilawe tala po retang kawayan na makaperwisyo ketang balayan na ning kaya katamong kabaryo, ne po. Kayan tala po, nung kailangan pong ilako tala po reta pong makaperwisyo kayo, ulim pong daramdamang kepin na itang gater da, pepalako da neping tuluyan, uling sinapak yung bulong kawayan, itang kawayan, lulugpa mo rin, ketang karelang kisame, dakal na po may permisyo ining kabaryo tamo. So, pakisuyo pong mayap na ayusan po yung problema ngayon. At sana po, win-win solution tamo po niya. Aliwa mo po yung metong kaya katamong pakikayan. Dapat po, silbihan tala pong pare-pareho, pante-pante din kaya katamong constituents niya po. Ulim pong miyalal tamo para magsilbi. So, silbihan tala pong masalese. Okay? My goodness. Ano yun eh? Ano sinabi ng Nukarnya Miras? Nukarnya Miras sing kay mo mamlo, eke akit keni. Kaya ano keng FB, nukarnya kaya may kay mamlo, may chat, ne? Mamlo chat mo niya mo keng kay PM mo niya mo. Yan.
Okay, so check and trim the trees. Ustuya po ining gagawan noon, yung kaya katamong Municipality of Guagua. Then ipong trees tamong mga ragul na kening plaza, medyo may nga putot la po nung pansinan nyo. Kanita po kasi ating metong pine tree ken na may tombay So, ustuya po yan. Nanungnuka rin po nung makaperwisyo la po tang kauran, malakas singangin mga tombala or mga manyira lang kuryente tamo rin. Ustuya po itang gewanan ng kaya katamong munisipyong Guagua. May mutot la punta naman at sana po andyan kayo pong baryo-baryo. Pakiputot-putot yun na lang naman po. Pakipasyal-pasyalan nila rin. Then dapat pututan. Sa bagay, obra na yata ng Pelco ito yan So, calling the attention of Pelco also, no? Kumilos na po tayo habang wala tayong bagyong malakas na dumarating. Tingnan po natin yung mga halaman na dapat putulin sa mga baryo-baryo natin para po hindi maistorbo, no? Ang ating serbisyo. Hindi po maistorbo ang ating mga constituents pagdating ng malakas na hangin, malakas na bagyo, ala pong mga patada kuryente because na rening kaya katamong tanaman na rening mga ragul na, okay? So check and trim the trees. Yan, po tatala po interpret din. Alright? Tingnan po mo interpretation, Okay, before anything else, let's continue listen to beautiful music po. Naman po, sumawa kayo king kanakong pamamiyang tip kaya kayo, At saka, medyo pa mag-call attention. So, ini po yung obra tamo king radyo, mag-call attention yung dapat pong kailangan, okay? So, let's listen to Simon and Garfunkel, The Boxer. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili. At matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay.
Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Okay, tuloy tayo po yung kakatampi sa sabyan, Nepo. Uling pinutot kaya pong magyanan din. Okay, mag-suggest ko po kaya, sana makirandam la po rin kaya katamong ninuman ing public servant ken luwal ken, din kaya katamong public officials, whether barangay or municipal level, po. At saka muna man kaya katamong pelko, yan, sana may ka-action plan tamo, gawa tamong action plan na nanungno ka rin. Kaya be ining bagay ngayon nano ing dapat gawan potang magkauran makanyan iyabe tayo po karen kaya katamong action plan ini na nanungno ka rin i-check talo ring dapat i-check king kaya katamong area of responsibility po kalupa na po ning den kaya katang canals den kaya katamong tanaman na sobra-sobra na karagol na maka-istorbo ya keng siping baleo kaya maka-istorbo ya makasira ya keng kuryente makanyan ikayan tala po rin at potang kay yung kaya katamo sigurong barangay kapitan or nung nino maning municipal official in charge i-check talo anong na bang nangyari nanong nangyari kening kaya katamong action plan na ini may linis no ba rin kanal may putot no rin tanaman bayo may kauran po naman po ken tuturuking bawat metong Kayang tala po, kasi po keng eskwela, kami pong mestra den pong leaders na ng department nanungno ka rin po ating 8 subjects, ating pong 8 leaders, gagawa langan pong action plan din keng karelang departamento at lalawan da po, check da po nung may gawaya ba, may accomplish siya ba, at potang kay gawa la pang annotation din at bakit iya may gawa.
O syempre ngayon, nung megawaya, ating documentation ken, ating picture makanyan, para palto mo na prueba mo na talagang gewa mo yung kaya kang katungkulan bilang leader. Okay, so sana po, mika makanyan tamo, ken mo naman pong barangay tamo, nung luka rin pa man na kain, mika action plan tamo po, baka kanita po malino yung kaya katamong tatalakaran ken yung gobyerno tamo, kaya katamong community. Okay? Nangaos kanina, andyang makadayo man kempi sa sabyang tangkauran. Alimbawa mo, kempi and order. Nanong target mo kempi and order? Sabi ko pin, dapat may ka curfew karening kabataan na kalat-kalat it's understood karetang magobra. Palto jaming karelang aiden na ila magobra la makanyan. So balo na ning barangay nung ninong reng magobra king kayang lugar. Okay? At balo na lang nung nino ren tambay, nino ren kalat-kalat ken sa likod siyang sarili o kempi bale yun. Bangka ni tarugo ing kaya katamong community luminis siya rugong masalese. Okay? So gawa tamo pong action plan antimong bayo pa datang kauran June, May or June, nanong balak tamo kening kaya katamong lugar, kaya katamong baleng Guagua, okay? At ako po, anya kasing kanita at tatandanan ko, banggitang kitang king engineer's office, potang kay, tambing na lang mamamaglinis kanal tambing danan lilinisan ding kaya katamong drainage, bang kanita, datang maning kawuran, manawayang mag-pass over ing danum nepo at ing basura lumual king ilog or nano maglinis tamo pong masalese balentaya po ini metong tamo pong pamilya kete Guagua luguran tayo po yung balenta mo nepo ayusan tayo po yung balenta mo. Okay? So mika kahit tampo, mika malino tamong direksyon kaya pamamagitan da rin action plans areni na nung nuka rin pwede tamong mag-ocular inspection by June makanyan mag-ocular inspection ka ikang municipal official or ikang barangay official kaya na in charge i-ocular main kaya kang barangay in kaya kang sasakupan lawan mo nung nanon dapat ayusan, nanon dapat gawan at gawa kang sulat, gawa kang request letter nung luka rin niya dapat dugpay ta kempelko or keng munisipyo makanyan palagi ako magikang maya pa talasuyo na ning Balen Guagua nung makaniteng gawan mo ikang may halal na sumerbisyo keng kang lugar keng kang barangay or keng kang Balen. Okay? So sana po ay magkaroon po tayo ng ganun, no? Actually, meron akong natatandaan yung Barangay Development Council. Doon sa BDC bang yun ay kasama itong mga bagay na ito. No? Kung kasama ito, dapat gawan tala po. Ayusan tamo po yung kaya katamong community, ayusan tayo po. Nanula po rin pinlano yung then tinarget yun. Nung simple lang mo pong baging canalization, po rin ang pamaglinis, drainage, pamamutot tanaman. Simple lang mo po rin, sana po ararapat tala. Okay? So, pasensya na po DJ Ma'am Ning yung medyo diretso ya po asbuk ka rin bagay nga rin po. Antimongen ni karengaliwang lugar po mikaka-epidemic king dengue po daraguling cases na ning dengue naning pagmulan na ning dengue dinat marinat po deng ngamuk magpondo kareng kaya katamong lugar kaya katamong kapaligiran. Yan, metong yapan dapat balo ko kaya beya king kayan Barangay Development Counseling Health So makita mo pong magita mo pong vigilant daptan tamo pong kaya katang karapat dapat adaptan yening magkauran na ini baka nita po maiwasan nung king COVID-19 po may sinipon niya may ngukuya may metong akabaryo magnervyos na yung buong Balen Guagua sana po kaya karening ngamuk kareni anti mo yang dengue ngayon sana makanyan mo naman kasigasiging kaya katamong pamanis sa kaso. Okay? Alright. So,
O ini po yung opinion ng Ma'am Lu. Sabi niya, napaka-importante na nakahanda tayo lalo na sa panahon ng tag-ulan. Mga iba't ibang kalamidad. Maghanda ng mga basic needs. Yan, no? Sa pamilya yan. So maghanda ng basic needs. Yung bigas, delata, mineral water, mga gamot na maaaring makatulong sa simpleng karamdaman. Yan, maghanda po tayo ng bigas. Ne? Bangkanita po, nung sakaling tanggap ka man relief na may lagi tamong daramdaman ay ot makanya ni nga biya sa binyeda mo na panganada ne bangkanita nung mo apangan itang kang tinabi, itang kang sinave na bigas, yung kanan nyo. Okay? At itang bigas na nung sakali mangyayuapangan, di ikayo na kareng animals. Right? So, sana maging panawagan mo naman ini kareng mamiyeng south, kaya kareng tao, nanong ka rin, yung pamiyata mo sana, itang apanganda rin tao. Kasi po, pasensya na po keng kanakong pamanyalita, uling pong takal tamo po darandaman. Sana eta naman nanine maklak para eta mo daramdaman isasabihan da ren tao nen kay mo manapanganada. So nung mami eta mo pong bukal keng lubta mo, manyaman keng lubta mo, at manyaman mo naman keng panlasa na nin taong balen. Okay? So, yan, basic needs. Bigas, delata, mineral water. Yeah, mineral water. Ne po, kasi po tangkay, isang limbog, mga contaminate po yung kaya katamong water. Okay, but mga gamot na maaring makatulong sa simpleng karamdaman. O rin po rin kaya katamong paracetamol, loperamide, ne po. Yan data no po rin. Then kaya katamong para kuko, para sipon, para lagnat, ne po. Ang data la po rin. So, mga gamot na maaring makatulong sa simpleng karamdaman. Flashlight. Yes, flashlight. Ne po rin kaya katamong cellphone. Lagi tala pong charge din. Uling pong atinla namang flashlights din. Mga battery ng cellphone, radio at iba pa para alam natin. Yan, ang radyo. Yan, ang radyo guwagwa. Napaka-importante po ng radyo guwagwa ngayong tag-ulan na ito. Ne po, nung nanuman po ing malalyari, kareng kaya katamong baryo, pwede dang iyawos keni munisipyo, ne po, at pwede tamong i-announce, pwede tamo pong mag-instruct through radio na anong gawan da rin tao. Okay, so, lalaki po, ining kaya katamong landline, ne po, 045-404-0102, yan. Then kaya katamo pong kanta mo pong landline keti radyo guagua ne po ingangga pong balita anti mo ngyan nga timbagyo ngay ni ne po penal ben kitang weather update lagi ko pong manal beng weather update keti radyo guagua ulim pong ni po talaga ing makabalo nung nanuya ing kaya katamong kalagayan keti balen guagua imbang metong istasyon keng San Fernando or station keng Manila. Balo na yung malalyari kiti Guagua. Alina, balo. It's only Radyo Guagua who knows what is happening in Guagua. Nepo, so especially ngayon pong kauran tamo, importante ya po yung kaya katamong radyo. Okay? So, lagi po tayong tune in sa ating mga updates dito sa Radyo Guagua. Okay? Kasi po, itapin yung sinabi ko, alala pong balo rin aliwang balen keti kaya katamo. Itamo po yung makabalo keti guwagwa kaya balen tamo. Okay? Nung dempo nga aliwang balen, bisala pong magpa-announce kaya ni Radyo Guagwa, mariyari mo naman po. Nepo, yan. Okay? At iba pa, sabi ni Ma'am Lu, kung ano man ang balita, anunsyo kaugnay sa mga kalamidad at para maging alert at yung kaingatan ng buong family ay lagi tayong maligtas sa anumang sakuna. Tingnan din ang palibot ng bahay sa loob man o sa labas. Ang bubong kung may tumutulo para agad na makumpuni. Lahat ng may sira na nakapalibot sa bahay ay ayusin po natin para lagi tayong ligtas at walang anumang alalahanin. Lagi po nating isipin at unahin ang kaligtasan ng ating pamilya. Of course, lagi tayong magdasal para sa ating guidance and protection kay Lord. For He is loving
our loving Almighty Creator and Savior. Yan, salamat po, Doc. Yan, Ma'am Lun, dakal-dakal salamat king kekang masanting opinion keti Radyo Guagua. Right? So, let's greet the Anings of Pulong Masle. Sabi po ni Ma'am Susan, hello to the Anings, Lakwachera Gangster, and the Marites of Pulong Masle High School. Salamat kitang banding tamo last Thursday. May saya diyang makuyad mong oras. Sulit na sulit king susunod. Mamagbasa na ko man buwak. Tinpa susunod tane. Pwede siguro share ni ayan. Nano ba? So this is us, a little bit of crazy, a little bit loud, and a whole lot of love. I love you all, my dear friends. Yan. So sa mga anings ng Pulong Masle, na po, gigreet na ko pong Ma'am Susan Ginto Serrano. Kaluguran na ko pong kaluguran, Ma'am Susan. Okay. So let's go back. Yan. Preparation for rainy season. My goodness, it's 3:52 na. Ne? Utsaguli oras, my goodness. Medyo magpatigtig tamo pa ang bagya. Bayo tamo magpatuloy. Po rin kaya katamong talapakiranda medyo makakain na laki ang boses ko. Alright, let's have Hey Jude by the Beatles. Hey Jude, don't make it bad. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili. At matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo.
Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM.
your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Okay, it's 4 o'clock. Mayap na. Yari na naman ang oras tamo. Okay, so for the last time po, paano po tayong mag-prepare sa tag-ulan ngayon? Remember, no? Paratang na po rin bagyo. So prepare for the wind, prepare for the floods, prepare for the worst. Ne po? Etamo lagu-lagu, etamo santing-santing, ne? Samasan tayong kay katamong bale, samasan tayong pamilya tamo, yanda tamongan, bayo datanging kalamidad. Okay? Na nung sabi ng Ma'am Susan, wapin po ne Ma'am Luz, saguli oras. See next Saturday, Ma'am DJ Ning. Ingat lagi at ing lagu. Pabore na I love you po. Yes, etamo pabore ning lagu, siyempre. Andiyan kauran, kailangan mga lagu tamo. Ne po, so, muli po, Nepo, yung ating mga public officials dyan, magsilbi tamo pong gusto, lalo na po rin kayong barangay, kayo po ing manakit, kaya katamong community, Nepo, magsilbi tamo pong gusto, lalo na ngayon kauran na ini, Nepo, kailangan nakatamo ng taong balen. Alright, so this is your DJ Ma'am Ning, Nepo, magpayalala bilang kayong talasuyo. Wow, talasuyo kening Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong po tayo. Okay, see you next Saturday. God bless you. Kaluguran dakongan po. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM.